Isang mapagpalang araw sa inyong lahat, lalong-lalo na sa ating butihing narrator. Matagal na akong nakikinig sa inyong channel na Ang Manlalakbay. Naway mapili niyong basahin at maibahagi sa inyong mga tagapakinig ang aking ibabahaging kwento kalakbay. Siya nga po pala, tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Nathan. Nakatira dito sa Samar at ang edad ko'y 25 na sa taong kasalukuyan. Gusto ko lamang ibahagi sa inyo ang aking karanasan kasama ang aking lolo na si Lolo Emong. Noong minsang may nakasagupa kaming aswang. Bata pa lamang ako ay kasakasama na ako ng aking lolo. Dahil sa hiwalay ang mga magulang ko, kung kaya kay Lolo Emong na ako lumaki at nasanay na rin akong tuwing nanggagamot siya ay isinasama niya ako palagi. Siya nga po pala kalakbay. Isang buta po si Lolo Emong. O sa tinatawag sa Tagalog ay isang bulag. Tuwing nanggagamot siya ay palagi akong nasa tabi niya para umalalay. Ayon kasi sa kanyang kwento, noong nasa edad 40 pa raw siya, ay hindi naman talaga siya bulag. Maayos pa ang kanyang paningin at nakakakita pa siya. Nangyari daw iyon noong minsang dinumog siya ng aswang sa kagubatan. Nang mga panahong iyon ay nangunguha daw siya ng halamang gamot at hindi niya na malayang inabot na pala siya ng hapon. Noong bumaba na raw siya ng bundok, ay doon na siya inabutan ng takip silim at sa di sinasadya ay hindi niya napaghandaan ang peligurong nakaabang sa kanya. Sa kadahilan ng inaabangan siya ng aswang sa gilid ng batis at walang ano-ano'y dinumog siya at mariing tinusok ang dalawa niyang mga mata. Ayon pa kay Lolo, pakiramdam niya ay halos bumuo na ang matutulis na kuko ng aswang. Kung kaya labis-labis ang pagsigaw niya at pagdurugo ng kanyang mga mata. Nag-ipon siya ng lakas at agarang hinataw ang aswang kaya nabitiwan siya nito. Anya pa, bago pa man makatakas ang aswang, ay nataniman na ito ni Lolo ng orasyon. Kung kaya namatay rin ang aswang bago pa man ito makapanhik sa pamamahay nito. Dahil ang inusal na orasyon ni Lolo Emong ay isang sumpang ikamamatay ng mga aswang. Tanging malalakas lang na albularyo at batikan ang maaaring gumamit ng orasyong iyon. Dahil sa hindi basta-basta ang pagbibitaw ng orasyong bibigkasin mo. Sapagkat sa isang maling pagbigkas lamang ay maaari mo iyong ikasawi. Simula nga noon ay umuwi ng buta si Lolo Emong. Mabuti na lamang at hindi siya pinabayaan ni Lola Nelia. Palagi itong nakaalalay sa kanya. Ngunit kahit bulag na si Lolo Emong, ay hindi naging hadlang ang kanyang kapinsanan para makapanggamot. Sapagkat patuloy pa rin siyang dinadagsahan ng mga taong nagpapagamot. At kahit bulag na nga si Lolo, ay masasabi kong hindi mo talaga maiisahan. Dahil sa kabisado niya ang bawat kasulok-sulukan. Minsan pa nga'y binibiro niya kung ang gabay niya umano ang naging mga mata niya. Pagkat ito ang nagtuturo sa kanya kung saan siya dapat pupunta at kung may mahahakbangan ba siyang nakaharang sa daanan. Hanggang sa nag-edad na nga ako ng 13 taon, ay palagi pa rin niya akong kasakasama saan man ito magpunta. Isang araw noon kalakbay, habang nag-aayos ako ng mga gamit, ay sinabihan ako ni Lolo Emong na may lalakarin kami mamayang hapon. Kaya ihanda ko na raw ang mga gamit niya sa panggagamot. Kaagad naman akong sumunod sa sinabi niya at agarang ko na nga inayos sa mga gamit sa aparatos. Matapos kong magayos ay ipinagpatuloy ko na ang naudlot kong ginagawa. Makalipas ang ilang oras at sumapit na ang hapon, ay kaagad na akong nag-ayos ng damit. Dahil sa may gagamutin daw itong batang inaaswang. Habang naglalakad kami, ay napapansin ko na tila ba hindi mapakali si Lolo Emong. Base kasi sa ikinikilos niya, ay parang hindi ito mapalagay. Kaya naman tinanong ko siya kung anong nangyayari sa kanya at kung may masama ba siyang nararamdaman. Sumagot naman itong huwag ko na lang daw siyang pansinin at magpatuloy na lang daw kami sa paglalakad. Makalipas pang ilang sandali ay nakarating na kami sa bahay nung batang gagamutin ni Lolo Emong. At kaagad ko nang inihanda ang mga sangkap para sa gagawing ritual ni Lolo. Lola, tapos ko na po ang lahat. Maaari niyo na pong simulan ng pagre-ritual. Anya ko kay Lolo nang matapos ko nang ihanda ang lahat. Kaagad naman nag-umpisa ng gamutin ni Lolo ang bata. At kahit bulag ito, ay nagagawa niyang gamutin ng bata. Nag-usal ito ng orasyong Latin
at agarang iniihip iyon sa tubig. Sabay nagwikang ipainom ko raw iyon sa bata. Sa maniwala man kayo't sa hindi, kalakbay. Noong ipapainom ko na sa bata ang tubig na may orasyon, biglang nagpupumiglas ito at pilit na iwinawakli ang baso. Mabuti na lamang at nahawakan ko iyon na maigi, kaya naman hindi iyon natapon. Nakita kong nag-usal si Lolo Aimong sa kanyang palad at agad na tinapik ang balikat ng bata at agaran na itong hindi makagalaw. Kung kaya pinainom ko na kagad ito, pagkatapos ay muli namang tinapik ni Lolo Aimong ang balikat ng bata. Matapos yung gawin ni Lolo ay nakagalaw ng muli ang bata. Maya-maya pa ay sunod-sunod na tumatagaktak talaga ang pawis ng bata, kalakbay. At ang kaninang nakakapasong balat nito sa sobrang taas ng lagnat ay bigla na lamang naging normal. Kaya naman sobrang paghanga talaga ang nararamdaman ko kay Lolo Aimong. Dahil sa kahit matanda na siya at bulag, ay nagagawa niya pa rin ang tungkulin iniatang sa kanya ng Panginoon. Pinalipas muna namin ng ilang oras bago umuwi. Marami pa kasing ritual ang ginawa ni Lolo sa loob at sa labas ng bahay. Ang sabi niya kasi ay ilang araw nang binabalik-balikan ng aswang ang bata, kung kaya hindi bumababa ang lagnat nito. Makalipas ang ilang oras at madilim na ang paligid, ay saka pa lamang natapos si Lolo sa pagre-ritual. Inaya muna kaming kumain ng may bahay bago umuwi. Ngunit pilit na tumanggi si Lolo dahil sa kinakailangan na naming umuwi sa bahay at naghihintay na si Lolo sa amin. Sige ho, kung hindi na namin kayo mapipilit, Tata Aimong, dalhin niyo na lang po itong gawa kong kakanin. Para naman po makabawi kami sa pagtulong niyong gamutin ng anak namin. Wika ng babaeng may bahay. O siya, sige. At hindi ko natatanggihan ang alok mo. Paano? Aalis na kami nitong apo ko. Muling pagpapaalam ni Lolo sa mga ito. Sige po, Tata Aimong, mag-iingat ho kayo. Anya pa ng mga ito. Kaagad na kami naglakad ni Lolo at dahil sa madilim na, ay binuksan ko na ang bitbit naming flashlight. Habang naglalakad kami, ay nagwika si Lolo sa akin na ilabas ko umano ang matulis na bagay na nasa aparatos niya at ibigay ko sa kanya. Sumunod naman ako dito at kinuha na sa bitbit kong aparatos ang gamit niya at nung makita ko na ay iniabot ko na ito sa kanya. Lolo, ano po ang bagay na yan? Palagi ko kasing nakikita yan dito sa lagayan mo. Pero hindi mo naman ginagamit sa panggagamot. Tanong ko sa kanya. Sinabi nitong importante daw sa kanya ang bagay na iyon. Dahil sa iyon raw ang huling nakita niya simula nung mawalan siya ng paningin at alam niyang pag-aari iyon ng aswang. Matapos kong ibigay sa kanya ang punyal, ay nakita kong mahigpit na hinawakan iyon ni Lolo Aimong. Pagkatapos ay nagpatuloy na kami maglakad pa uwi sa baryo namin. Noong sumapit na kami sa daan ng walang kabahayan at pawang nagtataas ang puno lamang at damuhan, ay tandang-tanda ko pa ang sinabi niya sa akin na huwag akong lumayo sa tabi niya kahit na anuman ang mangyari. Tinanong ko pa si Lolo noon kung bakit niya iyon nasabi. Ngunit bago pa man ito makasagot, ay bigla na lamang kaming nakarinig ng mahinang huni ng wakwak. Kaya nagpalinga-linga ako at inanap kung saan iyon nang gagaling. Lo, ano po yung ingay na yon? Kabadong tanong ko kay Lolo. Huwag mo na lang pansinin ang ingay na yon, Apo. Dumiretso ka na lang ng lakad at magkunwaring wala kang naririnig. Tugon ni Lolo Aimong sa akin. Kaya yun nga ang ginawa ko, kalakbay. Nagpatuloy na nga kami sa paglalakad at nagkunwari na lamang wala akong naririnig. Kahit na sobra-sobra na ang lakas ng kabog ng aking dibdib at nagtataasa na ang mga balahibo ko sa katawan. Maya-maya pa ay para na talaga iyong bumubulong sa tenga ko. Kaya naman mas lalong humigpit ang pagkapit ko kay Lolo. Huwag kang mag-alala, Apo, sagot kita. Ako ang bahala sa'yo, kaya ipanatag mo lang iyang sarili mo. Tinig kong wika ni Lolo sa akin na siya naman nagpalakas sa loob ko. Ramdam na ramdam ko ang malakas na pag-ugoy ng hangin sa paligid at ang pag-angil ng nilalang na hindi ko mawari kung nasaan iyon ang gagaling. Patuloy lang kami sa paglalakad sa masukal na daan ng iyon. Nang sa walang ano-ano, ay bigla na lamang akong nakakita ng lalaking nakahubad sa unahang bahaging nilalakaran namin. Nanlilimahid ito ng langis at ang katawan nito ay parang nilagyan ng uling sapagkat nangingintabi yun sa itim
Nang matamaan ko iyon ng sinag ng bitbit kong ilawan, nagbabaga ang mga mata nitong namumula at nakamulagat. Matalim na nakatitig iyon sa kinaroroonan namin ni Lolo Emong. Idagdag pang walang humpay ang paglalaway nito, kalakbay. Ganoon ko mailalarawan ang nilalang na nakita ko sa harapang bahagi namin ni Lolo Emong. Kaya naman halos maihina ako sa saluwal at kamuntikan pa akong matumba dahil sa pangangatog ng aking mga tuhod. Ngunit ang mas ikinabigla ko, kalakbay, ay iyong biglang kumaripas ng takbo papalapit sa amin ng nilalang. Kaya naman agaran kong hinatak pabalik si Lolo Emong para sana'y tumakbo. Subalit hindi man lang ito natinag sa kinatatayuan. Kaya naman hinatak ko siya ulit at sinabing, "Lo, takbo na, may nakaharang sa atin." Kabadong wika ko kay Lolo. "Bakit mo tatakbuhan ang nilalang na yan, Apo? Huwag kang matakot. Yang mga ganyang nilalang hindi dapat kinatatakutan. Dapat sila ang matakot sa atin, hindi tayo." Rinig kong wika ni Lolo na may halong pabagsik sa salita. Dahil sa binatilyo pa lamang ako noon, kaya wala na akong nagawa kundi ang magtago sa likuran ni Lolo Emong. Dahil sa hindi ko makayanan ng presensya ng nilalang. Sapagkat para akong maduduwal sa amoy na napakasangsang at ang mga matatalim na titig nito'y nakakahilo. Maya-maya pa ay nagulat na lamang ako sa kadahilan ng noong makalapit na sa amin ng tuluyan ng nilalang ay walang kagatol-gatol na hinataw iyon ni Lolo Emong ng gamit niyang punyal. Nagulat pa ako at napakurap ng mga mata. Dahil sa noong nakikipaglaban si Lolo Emong sa nilalang, ay parang kitang-kita niya saan man magpunta ang nilalang. Isa pa, parang hindi si Lolo ang nakikipaglaban. Sapagkat kung kumilos ito'y parang binata at matipuno ang katawan at hindi uugod-ugod na matanda. "Lintik na aswang ka. Akala mo'y porke bulag ako'y maiisan mo ako. Nagkakamali ka, punyemas ka." Galit na wika ni Lolo at walang kahirap-hirap na hinataw ng punyal ang aswang. Noong sinabihan ako ni Lolo Emong na magtago, ay agaran ako nagkubli sa damuhan. Habang pinapanood, panay naman ang usal ng orasyon si Lolo at pagkatapos ay ibinabato niya iyon sa aswang at kasunod noon ay nagsagupaan na naman sila. Makalipas lang ang ilang sandali, ay nakita kong nasaksak ni Lolo ang aswang at agaran iyong tumakas. Noong tuluyan ng makatakas ang nilalang, ay tila ba biglang bumalik sa dati ang pangangatawan ni Lolo at nakayuko na itong naglakad papalapit sa kinaroroonan ko. "Lo, ayos lang po ba kayo?" Pag-aalalang tanong ko kay Lolo. "Ayos lang ako, Apo. Huwag kang mag-alala. Malakas pa yata itong lolo mo. Halika na't umuwi na tayo." Sagot nitong tumatawa-tawa pa. "Lo, paano na iyong aswang na nakasagupa natin?" Tanong ko sa kanya. Nagwika naman itong huwag ko nang alalahanin pa ang aswang, sapagkat binigyan niya na ito ng leksyon at magtatanda na iyon. Makalipas pa ang ilang sandali, ay narating na namin ang bungad ng baryo, kaya nakahinga na ako ng maluwag. Simula noon, kalakbay, ay wala nang gumagambala pa sa aming nilalang at patuloy pa rin sa panggagamot si Lolo Emong. Lalo na nung mabalitaan ng mga tao na muli na namang nakasagupa si Lolo ng aswang, kung kaya mas lalo pa itong hinangaan ng mga taga-baryo at nirespeto. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kalakbay. Maraming salamat.